Magsagit yan. Akala nyo guys, babae lang ang mabait guys. Pati ito. Alam nila lahat ang gawaing bahay guys. Yung dalawa na yan. Diniin niya pa nga. Oh, si guys. Oh. Hmm. Ito ang ipagpapit. Uy, may ugon. Diba? Hey, hey! Yun ang higo ko nun. Hey, bita. Bita. Tapon na itapon. Diba? Yan ang inuuli ko lang yung bata. Sila guys, mabait. Dami hugasan, no? Pista araw-araw, God, oh. Pista araw-araw. Iya. Buhong. Buhong, oh. Hindi, oy. Taka mo lang, guys. Di pa sising to, diri ka, nagkuhan ba yung wato. Hmm? Salamat. Thank you, Lord, sa hugason. Oh. Sabihin namin ikaon.